Hello guys! Kumusta kayo lahat? Welcome back to my YouTube channel! Samahan niyo ako sa aking kusina at magluluto tayo ng kilawing manok. Narito ang listahan ng ating ingredients. Kapag mainit ng mantika, isutay natin ang luya. Gawin natin na malalaking hiwa ang luya para hindi ito magkalat. Kapag nasutay na ang luya, isunod natin ang 1 whole minced garlic. Lutuin lang natin ng slight at isunod natin kaagad ang 2 medium-sized onion. Halu-haluin natin hanggang sa maluto ang onion at garlic. Ang susunod natin ilalagay ay ang 3 tablespoon na fish sauce. Isutay lang natin muli hanggang sa tuluyang maluto ang onions at garlic. Hayaan lang muna natin itong mag-simmer for about 30 seconds, tapos isunod na natin ang paminta. Gagamit tayo ng freshly ground pepper. At pati na rin ang black pepper powder. Ang sikreto ng ating menu for today ay ang dami ng paminta na ating ilalagay. Sa puntong ito, ilagay na natin ang 1 kilo ng manok na na-chop ng medyo maliliit. Haluin lang ito ng dahan-dahan para ma-infuse na kaagad ang unang sahog na ating niluto. Guys, alam niyo ba na ang gamit talaga sa kilawin ay karne ng baboy at hindi manok? Sa amin sa Pampanga, ang tawag dito ay kilayin or kilawin. Ang gamit namin, liampo or kasi na may kasamang lungs at heart ng baboy. Alam niyo ba guys, na-discover ko itong kilaying manok kasi nag-crave ako dati ng kilawin pero walang baboy sa aming area dati. Kaya ang ginawa ko, bumili na lang ako ng chicken at liver. At ginaya ko kung paano lutuin ng kilawing baboy. Kaya nung maluto ito, wow, nasarapan ako. Isimmer lang natin to for about 2 minutes. At pagkatapos nun, ilalagay na natin ang vinegar. Huwag muna nating masyadong haluin ang manok, kaya lang natin itong mag-simmer. Isunod natin ilagay ang liver. Pagkalagay ng liver, tatakpan lang natin to at isisimmer natin to for about 5 to 10 minutes. Balikan natin at haluin. Habang hinahalo natin, gusto ko lang i-shoutout lahat ng mga nanonood ng live session natin sa Facebook.
Sa katunayan, itong menu natin for today ay galing sa Facebook Live. Maraming salamat po sa mga sumusubaybay. Kapag nahalo na natin, isimmer natin muli for about 5 minutes. Guys, nga pala, kung kayo ay bago sa ating YouTube channel, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at i-click niyo na rin yung bell button para sa mga latest updates, ha? Sa puntong ito, pwede na natin ilagay ang ating red chili. Pero kung kayo ay may siling pang sinigang, mas maigi na iyon ang gagamitin. Maglagay tayo ng 2 dahon ng laurel. Dagdagan pa natin uli ng konting ground pepper. At haluin lang natin uli. Guys, iba ito sa adobong puti dahil meron tayong nilagay na liver. Naglagay din tayo ng mas maraming suka at mas marami ang sabaw nito. And speaking of sabaw, maglagay tayo ng 1/2 cup of water. At isisimmer pa natin to for about 5 minutes at luto na ang ating kilaying manok. Sana ay nag-enjoy kayo at kung nagustuhan nyo po ang ating menu for today, pakishare na lang to sa inyong mga friends. Si Simun po ito at muli maraming salamat po sa panonood.